Ikalawa ng Hunyo, ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ganito ang nasusulat, kinakailangang magdusa at mamatay ang Kristo, at pagkatapos, siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng mga bansa, magmula sa Jerusalem. Kayo ang magiging mga saksi sa mga ito. Ipadadalo ko naman ngayon sa inyo ang ipinangako ng aking Ama, kaya manatili kayo sa lungsod hanggang mabihisan kayo ng lakas mula sa itaas. At lumabas sila ni Jesus hanggang sa may Betania at itinaas niya ang kanyang mga kamay at binasbasan niya sila. At habang binabasbasan niya, humiwalay siya sa kanila at dinala sa langit. Sinamba naman nila siya. Nagbalik sila sa Jerusalem na puspos ng galak at lagi sila sa templo na nagpupuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, ang bagong presensya ni Jesus. Sa pag-akyat ni Jesus sa langit, ipinapaalala sa atin ang dalawa nating pagiging mamamayan, dito sa lupa at doon sa langit. Kung saan humantong si Jesus pagkatapos niyang bumangon mula sa idigdig ng mga patay, doon din natin inaasahang makasunod sa Kanya. Nagbubunsod ng bagong simula ang bawat pagtatapos. Nagwakas man ang buhay ni Jesus sa daigdig, nagsimula naman ang maluwalhati niyang buhay sa langit. Sa Ebanghelyo, tinutuldukan ni Lucas ang paglalahad niya sa buhay ni Jesus sa mga huli niyang habilin sa mga apostol bago siya umakyat sa langit. Ganito ang nasusulat, kinakailangang magdusa at mamatay ang Kristo at pagkatapos, siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng mga bansa, magmula sa Jerusalem. Kung inilalahad sa Ebanghelyo ang wakas ng buhay ni Jesus, sinisimula naman sa unang pagbasa ang bagong yugto para sa mga bagong nilalang ng Diyos na tatawaging mga Kristiyano. Binabalikan ni Lucas ang pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus kung paano siya nagpakita sa mga alagad sa maraming pagkakataon at kung paanong ipinangako niya ang pagdating ng Espiritu Santo. Sa punto kung saan nagtapos si Lucas, dito naman niya sinisimula ng kwento tungkol kay Kristong muling nabuhay sa mga gawa ng mga apostol. Bumangon si Jesus mula sa daigdig ng mga patay at umakyat sa langit. Nangako siya na patuloy siyang makakasama ng mga apostol hanggang sa wakas ng panahon at mananatiling kasama natin sa lahat ng panahon. Hindi madaling maunawa ng bagong presensya ni Jesus habang patuloy siyang nananatiling kasama natin. Paanong mangyayari na si Jesus ay nasa langit habang kasakasama rin natin dito sa lupa? Tunay ngang kailangan nating matutong manalangin ayon sa mga salita ni Apostol Pablo. Bigyan nawa kayo ng Diyos na Ama ni Jesucristong Panginoon ng karunungan at pagkatuklas na bunga ng Espiritu upang lubusan ninyo siyang makilala. Liwanagan nawa niya ang inyong mga kalooban upang malaman ninyo kung ano ang aasahan ninyo sa pagkatawag niya sa inyo, kung ano ang kayamanan ng maluwalhati niyang pamana sa mga banal. Ano ang hangad natin sa buhay maliban sa walang hanggang kaligayahan sa wakas ng panahon? Bukod dito, hangad din natin na ang gawaing sinimula ni Jesus sa lupa ay magpapatuloy at yayabong sa kanyang iglesia sa lahat ng panahon sa pamamagitan ng pagtupad natin sa tungkuling iniatas sa atin ng Panginoon.
Nang simulan ni Jesus ang misyon niya sa daigdig, ginawa niya ang pagliligtas sa pangangaral, pagpapatawad ng mga kasalanan at mga himala. Tulad ng isang nagtatayo ng isang bahay, ipinakita na niya sa atin ang kabuuan ng plano. Nasa ating mga palad na kasalalay ngayon ang pagtatayo ng kanyang paghahari sa bawat sektor ng lipunan, sa tahanan, paaralan, mga tanggapan at lugar ng paggawa, pamahalaan at iglesia.